What's up ngayon? Nandito po ako ngayon sa Barangay Talomo District sa Talomo Barangay Talomo. Mag-event mi karon. With my crew. Hey, besh. So guys, kita-kits na lang ngayon mamaya at meron kaming home party, mga matatapos yung event. Kita-kits na lang mamaya guys. Peace out. Like and comment, subscribe. Woo! Party till we die!